Alam mo ba na ang unang pambansang bayani ng Pilipinas ay hindi si Jose Rizal? Paano kung sabihin ko sa iyo na ito'y isang mandirigma mula sa isla ng Mactan? Ang pangkat lang naman niya ang humamon at tumalo sa isa sa pinakakilang mananakop sa kasaysayan na si Ferdinand Magellan. Halika at samahan niyo kami sa paglalakbay sa di mabilang na kwento ni Lapu-Lapu, ang unang bayani ng ating bayan at unang Pilipinong tumayo para sa kalayaan sa isang laban na hindi lamang nagbabago sa kasaysayan ng Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo. Sa kalagitnaan ng ika-16 na siglo, dumating ang mga Kastila sa pangunguna ni Ferdinand Magellan upang maglayag sa silangan at maghanap ng mga bagong lupain para sa kanilang hari. Noong March 16, 1521, dumating si Magellan sa mga isla ng Pilipinas. Dinala niya ang krus ng Kristyanismo, ngunit dinala rin niya ang espada ng Espanya, handang maghari sa mga katutubo. Habang binabalikan natin ang mga kaganapang ito, anong gagawin mo kung ikaw ay nasa posisyon ni Lapu-Lapu? Sasama ka rin ba sa laban kahit alam mong maliit ang tsansa? Magkomento sa ibaba, ating alamin ang inyong opinyon. Nang dumating si Magellan sa isla ng Cebu, agad siyang nakipagkaibigan kay Raha Humabon, ang pinuno ng mga Cebuanos. Bininyagan niya si Humabon at ang kanyang mga tao bilang mga Kristiyano, isang hakbang na naging simbolo ng kanilang pagkilala sa hari ng Espanya. Ngunit hindi lahat ay sumang-ayon sa ganitong pagbabago. Sa isla ng Mactan, si Datu Lapu-Lapu, isang matapang na pinuno, ay tumangging magpasakop sa mga dayuhan. Hindi tulad ng ibang mga pinuno na yumuko sa harap ng kapangyarihan ng mga baril at kanyon, nanindigan si Lapu-Lapu sa kanyang paniniwala na walang dayuhang magdidikta kung paano sila mamumuhay. Noong gabi bago ang labanan, nagtipon si Lapu-Lapu at ang kanyang mga mandirigma. Alam nila na hindi nila kaya ang mga armas ng mga Kastila, ngunit alam din nila na ang kanilang kalamangan ay ang kakayahang makipaglaban sa kanilang sariling lupa, sa kanilang sariling paraang matagal nang sinanay. Habang sumisilip ang buwan, nakarinig sila ng mga dagundong ng tambol mula sa kalayuan, mga dagundong ng mga Kastilang naghahanda para sa pagsalakay. Ngunit sa halip na matakot, nakaramdam sila ng galit at determinasyon. Ito na ang pagkakataon nilang ipakita sa mundo na hindi lahat ng bayan ay kayang sakupin. Pagsapit ng madaling araw noong April 27, 1521, sumalakay ang mga Kastila sa pampang ng Mactan. Ngunit bago pa man sila makalapit, sinalubong na sila ng mga pana at sibat ng mga mandirigma ni Lapu-Lapu. Ang mga Espanyol, sanay sa labanan sa lupa, ay hindi handa sa mababaw na tubig at mabatong pampang ng Mactan. Ang kanilang mabibigat na baluti ay naging pabigat at ang kanilang mga kanyon ay walang silbi sa dagat-dagatan. Sa gitna ng kaguluhan, si Magellan mismo ang nanguna sa pagsalakay, ngunit hindi niya inaasahan ang matinding depensa ng mga katutubo. Isang taktika na ginamit ni Lapu-Lapu na hindi nakita ni Magellan. Isang taktika na magpapatumba sa kanya at sa kanyang hukbo. Ano kaya ang ginawa ni Lapu-Lapu na nagdala sa kanya ng tagumpay? I-komento na sa ibaba. Sa gitna ng labanan, napagtanto ni Magellan na nasa alanganin na sila. Subalit, bilang isang mandirigma, pinili niyang manatili sa unahan ng kanyang mga tauhan. Hindi siya umurong, bagkus ay nilabanan niya ang mga mandirigma ng Mactan hanggang sa huli. Subalit, sa kabila ng kanyang tapang, isang sibat ang tumama sa kanyang binti
dahilan upang siya ay madapa. At doon, si Lapu-Lapu mismo ang nagbigay ng huling hampas na nagpatumba kay Magellan. Sa tagpong ito, makikita natin ang pagkakaiba ng dalawang mandirigma. Ang isa ay ipinaglaban ang karangalan ng kanyang bansa, habang ang isa naman ay ipinaglaban ang kalayaan ng kanyang bayan. Sino nga ba ang tunay na bayani? Ang banyaga na nakipaglaban sa ngalan ng isang hari? O ang katutubo na nakipaglaban para sa kanyang kalayaan? Matapos ang labanan, ang balita ng pagkatalo ni Magellan sa kamay ng mga mandirigma ng Mactan ay kumalat sa buong mundo. Sa Espanya, ito ay isang pagkatalo na hindi nila inaasahan. Ngunit para sa mga Pilipino, ito ay simula ng isang mahabang pakikibaka para sa kalayaan. Isang pakikibaka na nagsimula sa isang maliit na isla sa gitna ng dagat, sa pamumuno ng isang tao na naglakas loob tumindig laban sa isang imperyo. Si Lapu-Lapu ay hindi lamang isang mandirigma. Siya ay isang simbolo ng katapangan, ng pagmamahal sa bayan, at ng pagnanais na mamuhay ng malaya. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na hindi mahalaga kung gaano kalaki ang ating kalaban. Basta't mayroon tayong tapang na ipaglaban ang ating mga paniniwala, tayo ay may pag-asang magtagumpay. Ngunit, paano kaya kung hindi nanalo si Lapu-Lapu? Paano kaya kung bumagsak ang Mactan at nasakop na agad ang buong Pilipinas? Magiging iba kaya ang takbo ng ating kasaysayan? Ang kwento ni Lapu-Lapu ay hindi lamang isang kwento ng tagumpay sa isang labanan. Ito ay isang kwento ng puso at ng diwa ng Pilipino. Ang kakayahan nating manindigan para sa ating mga prinsipyo, kahit gaano pa kalaki ang ating kalaban. Ang kanyang tapang ay nagsilbing inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon ng mga bayani na lumaban para sa ating kalayaan. Bilang mga Pilipino, tayo ay tagapagmana ng kanyang diwa. Ang diwang hindi sumusuko. Ang diwang nagmamahal sa bayan. Naway lagi nating tandaan ang kanyang sakripisyo at ipagpatuloy ang kanyang ipinaglaban. Nang dahil sa tapang ni Lapu-Lapu, natuto tayong hindi magpasakop. Ang kanyang diwa ng kabayanihan ay hindi nasayang. Bagkus, ito'y naging inspirasyon ng bawat Pilipino sa anumang panahon. Ito ay nagsilbing gabay upang magpatuloy ang laban para sa kalayaan, kasarinlan at pagkakaisa. Mula sa mga maliliit na isla ng Visayas hanggang sa buong kapuluan, ang kanyang kwento ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa bawat Pilipino na kahit gaano kaliit, kaya nating makipaglaban sa anumang hamon. Sa pagtatapos ng kwento, tandaan natin ang tapang ni Lapu-Lapu, ang bayani na unang nagpatunay na ang Pilipino ay hindi basta-basta susuko. Sa bawat paghinga ng ating kalayaan, lagi nating isapuso ang kanyang alaala at ipagpatuloy ang laban ng ating mga ninuno para sa isang malaya, masagana at nagkakaisang Pilipinas. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito at nais mo pang matuto ng mas marami pang kwento ng ating kasaysayan, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod na episodes. Mag-iwan din ng komento kung ano ang inyong naiisip o kung mayroon kayong kwento na nais ninyong ibahagi. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli nating pagsasama sa mga kwentong nagbibigay ng inspirasyon dito lamang sa Shy's Amazing Stories.